Umapa naman po tayo sa ating pag-aaralan. At narito po ang talatang ito sa 1 Corinthians chapter 16 verses 1 to 2. Ngayon tungkol sa ambagan sa mga banal, ay gawin din naman ninyong gaya ng mga inuturos ko sa mga iglesia ng Galacia. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa upang huwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagpareyan. Sama-sama po natin awitin ang Count of Blessings. When upon life's billows you are tempest tossed, ready? Sing. When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and if you'll surprise you what the Lord has done, count your blessings, name them one by one. Salamat sa lahat ng ating mga kapatid na nagpunta sa dawing ito upang sumamba sa Diyos. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa atin ay palaging ganito dapat yung mindset. Ano po? Sige po. Oh, brother, may kanilang tanong lang ako. Apo. Sa sayas, may nilatag kang verso na siya yung tatawagin isang mama. Apo. Di ba? Apo. Sino ba ang tinutukoy doon? Yung ama nasa langit o si Kristo? Si Kristo po.
Ibig sabihin, pagkalabas na si Kristo rin yun, si Kristo at ang Ama, iisa. Opo, iisa sila, hindi po, iisa sila ng purpose. Isa pangalan. Opo, iisa sila ng purpose, silang dalawa. Purpose? Opo. Yung sa pangalan po kasi, ang pangalan ng Diyos Ama, marami. Meron din siyang, sorry, Bible. Sa mga kasi, Brad, si Kristo, pwede natin tawagin Ama. Opo, di ba, sa... Kung pananalangin tayo, talagang pinatutungkulan natin, yung Apo. Diyos Ama mismo. Apo, yung Diyos Ama si Kristo yun. Eh. Apo, yung Diyos Ama din, pero hinihingi natin dun sa dulo ng panalangin na ito ay dinadalangin namin sa pangalan. Parang may ano ba? Merong ano tawag doon? Apo, may pang... Bibigay, meron kasi dito mga pangalan ang Diyos at ang ating Panginoong Yesus na magkakaiba. Meron ako nakalista rito na names of God. Meron tawag sa kanya, I am, Jealous God, at kung ano-ano pa. So doon sa talata po pinatutungkulan yung kaninang Isaiah. Makikita natin po doon, di ba, wonderful grace, nakalagay na gano'n, kamanghamang ang Ama. Kaya siya tinawag po doon sa word sa talata niya na kamanghamang ang Ama, kasi siya yung tinatawag na nagbukas sa bawat isa sa atin na pananampalataya na kagaya po sa Ama. Doon lang po yun sa talata niya. Ano po? Kasi ang ating Panginoong Yesus ang panganay sa lahat ng mananampalataya. Kaya siya, kumbaga parang siya yung Father as Ama, siya yung nagpuprovide, doon na binigyan niya tayo ng parang pagkain spiritual, ganyan. Siya yung gumagabay, siya yung... Basta nasa kanya yung as in para pagiging Ama. Ano po? Doon lang po sa talata. Doon sa talata ng Isaiah 7, ano ba yun? Kanina. Pakibasa nga po, bro. Isaiah 7, nandun po. Isaiah 9, ba? May mga iba't iba rin pong katawagan sa ating Panginoong Yesus. Napakarami, di ba pinakita namin nakaraan? May ang tawag sa kanya ay ilaw. Merong ang tawag sa kanya ay door. Ayan, marami sa kanyang tawag eh. Isaiah 9 yun, kung di ako nagkakabalit. Ano ba? Isaiah, Jeremiah. Para dun sa kaminawan lang to, ano po, ng ating pag-aaral, marami pong katawagan sa ating Panginoong Yesus. Isaiah 9:6. Ayan. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Sino tinutukoy? Jesus Christ. Sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. Sino tinutukoy? Jesus Christ. At ang pamamahala maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan, sino pinag-uusapan? Jesus Christ. Tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, dalawa, walang hanggang Ama, sino tinutukoy? Yung bata, iba panganak. Hanap, Pangulo ng kapayapaan. Sino tinutukoy? Si Jesus Christ. Yun yung nasa hinuhulaan eh. Kaya, pagdating sa pangalan, siguro nasa 30 pangalan na iba-iba na meron si Jesus Christ. Yan ay tinatawag na Father. Ano? Parang gusto ko tuloy siyang gawing paksa. Magugulat, napakadami niya palang pangalan. Kagaya nito ng Diyos naman, hindi naman Jehovah pangalan niya eh. Dito lang sa NIV. Ay, NIV, King James. Pero tingnan mo doon sa iba, YHWH.